I want to call the owner of this beautiful place. Can you come, Miss Caroline? Hi. Hello! So pretty. The wife of Marco. So I just wanna ask, gaano katagal nyo siya mini-maintain? Ito, Kasi parang ang hirap-hirap i-maintain to. oo nga, it's been like, etong mga sili, recently lang. Pero, etong farm, 14 years na. 14 years guys, 14 years. Na-maintain nila to ng ganito. And they're also taking, of course, getting food from here, no? Lalo na yung sinabi ko nga yung okra. Yes. Okra daily, pwede ka kumuha. Chilies, pwede, no? And the basil itself, I forgot to say, because I was not able to see it. Yung basil, gano'n siya Basil. katagal ba? Ang bilis lang niya pag tinron mo siya, next week meron ulit. Magsasanga ulit siya. Ah, gano'n. O, ayun, may bananas nga doon, di ko rin nakita. So, yung basil, yung sineserve nila or yung sinesell nila na pesto sauce, it came from here. So, sila mismo nag-harvest at sila rin ang nagtitimpla. Yes, fresh farm to your table. Yes. So, ano siya? Ano ba to? Made to order. So, kung order ka, i-harvest nila, tsaka pala nila gagawin. So, it's really fresh. Kaya, pag bukas mo, mabango-mabango ka agad siya. Yes. Right? So, we just make a tour a little bit. So, actually, kung pinapakilala ko yung chili pepper kasi wala ka, hindi ko alam yung mga names. Ito, Carolina Reaper. Ito pala yung Carolina Reaper. The hottest chili in the world. Yes. Ito hindi ko na-explain kanina. Try natin white bullet. Yan lang, yung mga paro-paro, tabi-tabi sa'yo. Gusto baka naman masukakot. Ayun, white bullet pala to. That's white bullet. It's not white ball. White bullet habanero. White bullet habanero. Sayang pag-harvest ng iba. Pero may Kinuha natin yung red, diba? Doon na lang natin tikman yun. Ako pala. Ikaw. tayo. So, Ayun. yung pad tasting. Oo, yung bad tasting. So, ano pa yung isa? Yung green? Carolina Reaper din, ano? Yung red, tapos yung orange, Wood Orange Copenhagen. Galing siya ng Copenhagen. Wow! Galing yung Denmark! Yes, So, Denmark. yun. Yun lang naman. Ano to ulit? Dito. Ay, mangga. Mangga pa ba? Ay, hindi. Hindi na. Naman, siya rin. May aray din niya alam. Ayan, figure yun before na wala na rin. Kasi walang... Ito tayo basil. Wow. So, Thai basil. Pag smell mo siya. Parang sa Ay, mas strong siya. ang bango. Wow! Bango. Ay, Ito sa chicken. Talaga? Fillet, chicken fillet. Oo. Saute mo lang, tapos chicken, tapos Thai Ang beef. bango. Naguli ka lang. Basta pwede daw kumulubig. Papal lang mo ka, eh, no? Pechay. Pechay yun. Ay, may pechay siya. Yan, may buko din sila. May buko ba kayo? Meron din, di ba? Yun, ano yun? Achwete! Ah, syete. Pang kare-kare. Ay, kung may bahay ka na ganito, bahay kubo, ito talaga yung bahay kubo. Itong paligid na to. What we call Tanipa House. First floor, second floor. Second floor with the owner. Mamaya tikman natin yung pad tasting. Ano dyan? Ano yun? Fresh time? Ah, fresh yan. Fresh na ba kayo? Lemon, Yan, lemongrass. Lemongrass. Inare-record ko Tapos lang na yung siya. ano,
Wala siyang fruits ngayon. Naka-harvest lang. Just harvest. Ito yung... Ay, ba't ito nakatali? Kasi maano siya, yung katulad dun sa bahay, di ba? As in, Nag-spread siya. ganun na. Lumalaki. Grabe Parang pala, yan, lumaki pampakontrol. pa talaga, no? Kasi sanay lang ako sa mga ponggok. Mga cactus. Yan. Ano yan? Okay. You know, it's so different when you're here in this kind of place. You know, you feel free. You can breathe free. Wala yung guess mo. Ito na nga eh. Ewan ko ba't iniwan ako eh. Ay! Okay lang! Ayaw na naiyak. Hindi ka talaga makapal mukha ako talaga eh. So, wala nito sa Maynila guys. So, if you have something or if you have the chance to go somewhere else, grab it. Kasi pag mayroong nag-invite, pero depende rin sa lugar. No? Kasi sa ngayon, hindi naman ganun talaga free. Okay? Kaya nga, merong COVID pa, meron pang pandemic, so hindi pa tayo talaga free lumabas. Okay? So, Amadeo is zero COVID. Okay? So, this is the good thing here. Wala talaga silang case. That's why I'm here. Okay? So, ano na? Ano na? Ano na? Teka na. Ano na? Artista na po ako. Hi! So now we're going to have a pod taste. Ano to?